mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Alam niyo yung mga kwento na hindi nagsisimula sa love at first sight? Kundi sa, "Oy, sabay tayo ah." Ganun kami nagsimula. Itago nyo na lang muna ako sa pangalang Ninya. At ito, ang aking secret file. College pa lang, magkaibigan na kami ni Anjo. Yung tipong hindi kailangang mag-usap araw-araw. Pero, automatic magkatabi sa classroom. Siya yung laging may dalang extra na pagkain. Ako naman, laging may baong kwento. Sa cafeteria, magkatabi kami palagi. Iisa lang ang table namin. Sa group projects, automatic partners kami. Kapag ungian, sabay, hanggang sakayan. Pero malinaw na malinaw sa amin noon. Magkaibigan lang kami. Kahit pa tinutokso kami ng ibang mga kaklase namin, naset na namin na talagang magkaibigan lang kami. Kasi parehas kaming merong ibang mahal. Naalala ko pa nga eh. Ikinukwento ko sa kanya yung manliligaw ko habang kumakain kami ng fishball sa labas ng school. Siya naman, ikinukwento niya yung nililigawan niya. Sabi pa nga niya sa akin, feeling ko, siya na. Sumagot naman ako ng, "Edi, good luck." Naging jowa ko yung manliligaw ko. At siya naman, naging girlfriend niya, yung nililigawan niya. Pagkatapos namin graduate, pareho kaming napunta sa F&B industry. Nakakapagod. Nakakapagod mapunta sa F&B industry. Pero nandun naman yung passion naming dalawa. Magkaiba kami ng pinasukan. Pero parehas kami na uuwi na amoy mantika, amoy ulam, pagod na pagod. Pero meron pa rin kaming enerhiya na mag-usap. "Kumusta shift mo?" Tanong niya sa akin. "Pagod, ikaw?" Sagot ko sa kanya. "Sige na, pangahinga ka na." Sabi niya naman sa akin. Simple lang ang mga conversation namin, pero consistent. At sa tuwing nakakakwentuhan ko siya, nakakaramdam ako ng kapayapaan. Hanggang sa dumating yung araw
na nasaktan ako. Naghiwalay kami ng boyfriend ko. Nahuli ko na meron siyang babae. Masakit yun para sa akin. Sa lahat ng mga taong nagtatanong kung bakit ako malungkot o bakit parang wala ako sa mood, hindi ko sila sinasagot. Si Anjo. Si Anjo lang ang katangi-tanging tao nang pinagkwentuhan ko ng tunay na nangyari. Ni pamilya ko, hindi nila alam. Hindi siya nagbigay ng advice sa akin. Nakinig lang siya sa mga kwento ko. At simula nung ikuwento ko sa kanya ang paghihiwalay namin ng boyfriend ko, mas dumalas ang pagtawag niya sa akin. At may mga pagkakataon pang nagpapadala ng pagkain sa bahay. Palibhasa, napakahusay magluto. Hindi ko napapansin na habang ginagawa niya lahat ng yun, nililigawan na pala niya yung pamilya ko. At that time, 7 years na kaming mag-best friends. Yung mama ko, tatawa na lang kapag dumarating si Anjo sa bahay. Anak, andito na naman si Anjo. Siguro, interesado yun sa'yo. Sagot ko naman, mga kaibigan ko lang yan, walang mali siya. Ang mga tao sa bahay, sila ang nakakapansin. Na unti-unti ko ring napapansin. Lagi siyang present. Simpleng hapunan, pag-birthday, o kahit walang dahilan. Pupunta lang siya ng bahay. Ako naman, normal lang. Ikinukwento ko kay Anjo yung mga lalaking nanliligaw sa akin dun sa pinagtatrabahuhan ko. May mga pictures pa nga akong pinapakita sa kanya. Ano, okay ba to? Ano, pogi? Sasagot lang siya sa akin ng, okay lang. Naku, parang hindi ko naman kayang ipaglaban niya. Ganun. Pero parang meron siyang pinipigilang sabihin. Tapos kapag kukumustahin ko siya tungkol sa mga nililigawan niya, kukwento naman siya. Minsan napag-usapan nga namin kung bakit kaya hindi nagwo-work yung mga relationships namin. Hanggang sa isang gabi, pagkatapos ng mahabang shift, nagaya siyang magkape. Kukonti lang yung tao sa cafe. Pagod kami pareho. Nakatingin siya sa akin. Maya-maya pa, nagtanong na siya sa akin. Pwede na ba tayo? DJ Rocky and DJ Jello, hindi ako kinabahan. Hindi ako nagulat. Parang alam ko na. Ngumiti lang ako kay Anjo at doon na nagsimula ang lahat. Walang ligawan. Walang grand gestures. Basta, ang alam namin, kung paano magalit yung isa. Kung paano tumawa yung isa. Kung paano manahimik yung isa. Paano ba naman kasi 7 taon 7 taon na parang andali lang ng lahat. So from that moment, naging kami. Kapag tinatanong ako sinong boyfriend ko, sasabihin ko si Anjo.
ganun din naman siya. Okay na okay ang relationship namin. Kaya lang, dumating yung panahon na masyado kaming naging abala sa buhay. Siguro yung careers namin lumalago. At kinakailangan may maisakripisyo. Iba na yung schedule namin sa isa't isa. Yung pagod namin, hindi na namin makumpara. At nagkaroon kami ng iba't ibang problema. Unti-unti yung dating kumain ka na, naging scene na lang. Pareho naming ramdam na nawawalan na kami ng gana sa isa't isa. Kaya isang gabi nag-usap kami. Walang sigawan, walang iyakan na malakas. Kalmado lang. Sabi ko, parang wala nang saysay kung itutuloy pa natin to, no? Tumango naman siya sa akin. It was a mutual decision. Nag-break kami ng best friend ko, na boyfriend ko. Hindi dahil may ibang tao, kundi nawala kami sa buhay ng isa't isa. Masyado kaming naging abala sa kanya-kanya naming karera. At sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, naramdaman ko na wala na akong best friend. After naming maghiwalay, hindi naman masyado mahirap yung pagiging single. Pero ang naramdaman kong hirap ay yung hirap ng kaloobang dahil sa katahimikan. Walang nagtatanong kung kumain na ba ako. Walang nagpapadala ng random sa bahay namin. Wala nang ingat ka sa gabi. Sanay na sanay ako sa presensya ni Anjo na sa tuwing dumadaan ang mga araw, ramdam na ramdam ko ang kulang. Naisip kong i-message siya, pero pinigilan ko ang sarili ko. Hinayaan ko muna ang sarili ko na damhin ang emosyon ko. Ayoko magmadali, kaya hinayaan ko ang oras. Mukhang ganun din naman siya. Lumipas ang mga buwan. Tuloy lang sa buhay. Hanggang sa isang hapon, habang nasa trabaho ako, pagtingin ko sa cellphone ko, ay may nag-pop up na pangalan. DJ Rocky and DJ Jello, hindi kami nag-unfriendan sa social media accounts namin ni Anjo. Kaya kita pa rin namin ang updates ng isa't isa. Hindi nga lang kami nag-uusap. Si Anjo nag-message. Kumusta? Parang uminit yung mukha ko. Parang pakiramdam ko, namula ako.
Hindi ko alam kung excited ako o kung kinikilig ako o kung na-miss ko lang talaga siya. Isang salita lang yun pero parang ang daming laman. Nag-reply ako. Okay lang, ikaw ba? At doon uli nagsimula. Nang dahan-dahan ang pag-uusap namin. Parang binubuksan uli yung pinto na matagal nang nakasara. And then tinanong sa akin ni Anjo, pwede pa ba tayong maging magkaibigan? Napangiti ako. Nag-reply ako ng, kaya naman. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, kayang-kaya naman talaga dahil wala namang nabago. Ganun pa rin kami mag-usap. Ganun pa rin kami magtawanan. Nagkaroon ako uli ng mga manliligaw. Sinubukan kong buksan uli yung puso ko. Pero bago pa mang lumalim, magkausap na kami ni Anjo. Isang gabi nakaupo kami sa kotse niya. Nakapark lang sa gilid ng kalsada. Sabi niya, pag 35 na tayo tapos wala pa rin tayong mga jowa, tayo na lang ha? Natawa ako. Hindi ko alam kung biro ba o seryoso, pero pumayag ako. Then dumating ang bagong taon. Nagbakasyon kami kasama ang iilang kaibigan. Malayo sa ingay ng syudad. May dagat, mahangin, punong-puno ng kwentuhan, tawanan, inuman. May moment doon na nakaupo lang kami sa buhangin. Rinig na rinig lang namin yung alon. Magkatabi kami. Walang nagsasalita nung una, pero ramdam na ramdam ko na parang may bumabalik. Ang gaan-gaan kasama ng best friend ko. Tumingin siya sa akin. Alam mo, hindi yata talaga tayo natapos. DJ Rocky and DJ Jello, hindi ako agad nakasagot sa sinabi niya. Kasi napaisip ako. Oo, hindi pa tayo tapos. At kasunod nito ang kataganga, mahal pa rin kita. Sinabi niyang mahal niya pa rin ako. Sumagot ako ng, alam ko. At dinugtungan ko pa ng, ako rin. Walang fireworks, walang sigawan. Walang magarbong setup. Klaro. Totoo. And sincere. Damang-dama ko yun. At ngayon nakaset na. Ikakasal na kami next year. Hindi na kami umabot ng 35 years old. Hindi na namin pinatagal pa dun. Napapaisip nga ako eh. Paano kung hindi kami naghiwalay? Paano kung hindi namin winwork out yung mga sarili namin? Paano kung hindi kami nag-grow as individuals? Paano kung
Hindi namin hinayaang mamayagpag yung mga karera namin. Siguro, iba yung relasyon na meron kami. Siguro maghihiwalay din kami. At siguro, hindi namin marirealize kung gaano kami kahalaga sa isa't isa. Kasi minsan, kailangan mo talagang mawala. Para ayusin ang sarili. At para maintindihan mo kung para kanino ka talaga. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Ninia. At ito, ang aking secret file.